what's up mga kakotes? Me, Kuya Jet. Welcome sa pag-aaral. When leading is the name of our game. Kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share buttons para mag-updated ka sa aming videos. And for this video, nandito tayo ngayon sa ating 12th part ng ating lecture video series ng ating 21st century literature from the Philippines and the world, wherein we are continuing with the pre-Spanish period o yung panahon bago dumating ang mga Spaniards o mga Kastila. Nung ating lecture video number 10 and 11, sa ating part 10, diniscuss natin yung difference ng mythology and legends. Kung ano-ano nga ba yung mga pahapyaw or yung mga insights regarding the mythology and the legend. Myths and legends. Ayan. So, nung part 11, diniscuss natin yung iba't ibang songs and verses na nag-contribute sa ating literature, kung saan ay meron tayong mga chants na ginagawa para sa mga patay, sa mga devotion. Tapos meron din tayong everyday life activities, kunyari yung pagtatanim, meron tayong laron-laron sinta, which is yung may mga dark meanings. And then meron din tayong for the for the fighting, pag nag-aaway-away, may digmaan, or nag-express ng manliness, meron din tayong chants and songs and verses na naka-alat para doon. So, ngayon naman, ay dadako tayo sa mythology. Kapag sinabi nating mythology, ito ay isang interwoven series of myths told by a given race. The word also means the study of myths in general. Pag sinabi nating mythology, ito ay pag-aaral ng mga myths. Ang mga myths ay ito yung mga short stories or even short narratives na ginawa ng ating mga ancestors na mayroong mga bidang, gods and goddesses. Kung saan yung mga gods and goddesses na yon ay yung mga fictional characters wherein they express their superpowers. Ayan, yung mga extra powers nila, extra strengths and capabilities, yung everything which is very creative and imaginative na hindi naman talaga nag-exist sa ating sa normal. Hindi siya kagaya na normal na tao lang. Non-human sila yung mga gods na merong mga extra and special skills. So, for this day, nakikita nyo, meron tayo ditong 4 sets of mythology. Kapag tayo ay nagdi-deal sa mythology, ang mythology ay yun yung compilation ng mga myths. Ayan. So, kapag naman sinabi nating myths, ito yung mga, kunyari, story ng ni Zeus. Ayan. Story ni Hera. Yun. So, pag pinagsama-sama yung mga story ni Zeus, Hera, Hermes, and many more, ay yun yung tinatawag na mythology na. So, first of all, meron tayo yung pinaka-famous. We have the Greek mythology. Kapag sinabi natin Greek mythology, ito yung mga characters natin ay ito yung pinaka-famous kasi nga kadalasan lagi natin silang naririnig sa ating mga movies na ginagawa or pinoproduce ng iba't ibang mga directors. Ayan, for example, we have the character si Phaestus, siya yung god ng pagpapanday, si Zeus yung god of thunder, si Hera, si Ares, si Athena, god of wisdom, if I'm not mistaken, si Hermes, siya yung messenger of all the gods, si Demeter, siya yung bahala, siya yung goddess sa mga palay, sa nature, si Apollo, si Artemis, parang siya yung hinalintulad kay Flerida sa kwento ng Florent at Laura kasi nga siya ay isang mangangaso. Ayan, si Aphrodite naman, siya yung goddess of beauty. Yan. So, sila yung mga characters na involved sa ating Greek mythology. So, second, we have the Roman gods and goddesses. So, dito, etong Greek and Roman gods and goddesses ay similar lang sila, nagkakaiba lang sila sa the way they look and yung names nila. So, kumbaga hanap tayo dito. Ayan, kunyari si Zeus. Sa Greek, siya si Zeus. Pagdating sa Roman, ang pangalan niya na ay Jupiter. Same, pa rin sila, same skills. God of Thunder pa rin si Jupiter or Zeus. Example, meron pa tayo ditong si Hermes. Si Hermes sa Greek ay Hermes. Yung messenger of the god sa Greek ay si Hermes. Sa Roman naman siya ay si Mercury. Ayan, may pointer tayo. Kaya may pointer pala tayo. So, ito yung Greek, ito yung Romans. Next, meron tayong si Athena.
Ayan, sa Greek, siya si Athena. Sa Roman, siya naman si Minerva or sa Goddess of Wisdom. 'Di ba meron din tayong Filipino adaptation ni Athena or Minerva. Yung teacher, si Marian Rivera yung gumaganap no. Nakalimutan ko yung title nung basta Minerva yung pangalan niya dahil siya yung teacher na superhero pa, o 'di ba? Same characteristics and traits pa rin siya ni Athena or Minerva. Next, we have Neptune. Si Neptune, siya yung god of the sea, or in Greek mythology, siya ay si Poseidon, no? Wala siya dito sa picture natin. Si Poseidon. Next naman si Mars. I think ito si Apollo or si Aries. Ay, si Aries pala to. Ayan, God of War kasi. So, siya si Aries. Ayan, si Mars. And then, dito naman sa ating next, sa ating pangatlong mythology, ito yung Norse mythology, kung saan ay, if you are fan of Marvel Cinematic Universe, ayan, so nandito si Thor, siya yung siya yung God of Thunder. Ayan, siya yung Zeus ng Norse mythology. So, nandito rin si Frey, God of Fertility. Parang siya yung nagsisimbolize kay Demeter dito. Kasi para sila ng Ayan. So, nandito rin si Tyre, God of Single Combat. Okay, so, I think siya si Ares dito sa Greek. And then si Freya, hindi ko siya mabasa. Si Loki, ayan, the trickster god. Siya yung god of mischief din, I think. Ayan, si Heimdall, si Balder, Frigga, and maraming iba pang characters na nandito. Ayan, so hindi tayo dito magpo-focus sa mga Greek, Roman, and Norse mythology. So, inintroduce lang natin siya para, mabigyan natin ng glimpse. Kasi nga, ito yung famous, diba? So, maybe most of you, marami sa atin ay hindi pa nakakilala masyado sa ating mga, Philippine characters, fictional characters, Philippine mythological characters. Maybe, yung iba narinig nyo na, yung iba naman ay hindi. So, dahil nga we are dealing with the pre-Spanish period, ay on our, siguro sa next parts, after 3 parts, we will be discussing about the characters ng ating mga Philippine mythology. So, first of all, nandito si Bathala. Ayan, si Bathala, siya yung Zeus, Jupiter, at si Thor. Ayan, dito. Next, meron tayo si Amanikable, Idinayane, Mayari, Hanan, Apolaki, Dumangan, Ikapati, Anitong Tabu, Anagulay. Meron tayong Mangkukulam, Mapulon, meron tayong Galang Kaluluwa. Ayan, so yung si Galang Kaluluwa, I think siya yung Hermes kasi siya yung messenger of God. Mahilig siya mag-travel, ganon. Ayan, so meron pa rin tayong mga similarities, nagkaiba-iba lang tayo sa mga pangalan, sa names, and sa based on their appearances. Ayan, sa kanilang pananamit, which is very Filipino, yung ating mga Philippine mythological characters, like that. Ayan. So, yun, we will continue our discussion about myths and legends. So, dito, ma-identify pa natin na marami pang mga myths and legends na nauso noong pre-Spanish period dahil nga sa mga oral way of communication nila, may mga sinunog na mga books which is not preserved. So ang mga naatirang alaala na lang is yung mga faith ng ating mga ancestors o yung mga ninuno natin sa mga gods and goddesses na ito, yung mga gawa-gawang Diyos and Diyosa ng ating mga ninuno. At ito nga ang nagbibigay ngayon ng ating creativity sa ngayong generation in our 21st century. Ito yung panahon na wala pang nai-introduce na religion like Christianism, Islam, and many other sects and religions na umusbong sa Pilipinas. So if you have questions and clarifications, and don't hesitate to comment it down below, and we might be able to help you in discussing about this mythology, especially the Philippine mythology. Ayan. So that's all for today. See you sa ating next part.